So, lapitan natin guys. Linisan ng engine natin yan. Pati ang loob. Special ito guys, dahil maraming naglinis, no? Thank you, thank you. Lagay mo sa neutral, ah. Yun. Halos ano, marami, 6 or 7 na mga tao ata ito. Tapos ito rin yung ating ano guys, yung ating nilinisan din, diba? Okay guys, pakarwas tayo ngayon. Karwas tayo dito sa Ops Karwas. Hi guys! Ano? Karwas tayo, so parang ano eh. Kulang ata ngayon dito. Ops Karwas ito.
Dapat sila na nagkakarwas. No? Lima ata. Talagang bilinisan yung ating sasakyan. Diba? Tapos palinisan din natin ang engine. Ay, on the line. Pakarwas tayo para malinis yung ating sasakyan. Tapos magiging mabango naman, diba? Ang karwas dito guys ay 180 pesos. Tapos yung engine wash 300. So okay lang, diba? Very sabihin natin tama lang, diba?
Yun, pinalapit natin ng hindi. Talagang nilinisan guys yung ating sasakyan. Nilinisan nila ang engine guys.
siguro tapos na guys ang pag-car wash. Tapos na ba? Tapos na? Ay okay. Tapos na guys ang pag-car wash nila. So